Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rex. Taong 1959, San Pablo, Laguna. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Rex sa bayan ng San Pablo. Nasa edad 9 na taong gulang pa lamang siya nito, kaya na may halos nakatuon sa paglalaro ang kanyang buhay. Walang iniisip na ibang bagay noon si Rex, kundi ang maglaro, kumain at matulog. Nag-iisang anak lang kasi siya ng kanyang mga magulang, kaya halos lahat ng luho niya ay nasusunod. Ang iilang mga bata noon, kung hindi nagtatrabaho sa palayan, nasisipat niya itong nangunguha ng mga panggatong sa bukid. Konting description lang sa bahay nila Rex dahil dito kasi magaganap ang kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, ang bahay nilang yon na itayo pa noong panahon ng Hapon. Ipinamana ito sa kanila ng magulang ng kanyang ama matapos maikasalang ama't ina ni Rex. May kalaparan ang bahay na yon, gawa sa kahoy ang halos kabuuang materyal na ginamit. Maging ang sahig nito ay gawa din sa pinagtagpi-tagping troso na siyang nagbibigay ng napakalamig na hangin sa kanila tuwing umaga. Konkreto din ang bubong nito, kaya na may hindi sila gaanong nag-aalala sa bagyo. Sa pagkakatanda noon ni Rex, kakasya sa bahay na yon ang halos humigit sa 10 katao. Sa likod ng bahay, merong isang nakasaradong balon na kung saan matagal na itong hindi nagagamit. Hindi naman nila ito pinapakialaman, gawa ng ayon sa lolo ni Rex, matagal nang tuyot ang balon na yon. Iwasan din nila itong buksan dahil sa napakarami doong dagang naninirahan. Dahil sa ilang taon na ang nakakaraan mula noong ipinamana sa kanila ang bahay, kung kaya't binalot na ang likod nito ng napakaraming talahib. Bibihira nilang mapuntahan ang lugar na yon hanggang sa magpasya ang ama ni Rex na palinisan ito. Isang araw, nagtawag ang kanyang ama ng mga mananabas. Si Rex ang nautusang magbantay sa mga ito nang sa gayoy maging mabilis ang trabaho. Hindi naman siya noon nagreklamo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang gagawin ng kanyang ama sa oras na malaman nitong nagpabaya siya. Bago sumapit ang 7:00 ng umaga, dumating na nga ang grupo ng mananabas. Paglapit sa kanya nito, agad naman niyang itinuro ang likuran ng kanilang bahay kung saan naroon ang mga nagsisitalasang talahib. Pagkatapos niyong tumabas, pakibuksan yung balong nakasara dyan. Babantayan ko ho kayo maya-maya. Kakain lang ako. Wika ni Rex sa mga ito. Anoy, sinong may sabing buksan ng balon? Matagal na kaming nagtatrabaho dito sa tahanan ninyo. Yung lolo mo kasi, ipinagbabawal na buksan ng balon. Hindi ho ba magagalit ito sa pinaggagawa ninyo? Nagtatakang sagot naman ng isang mananabas. Matagal nang wala dito sa lugar natin si Lolo. Huwag na kayong magtanong ng magtanong. Basta kung anong pinapagawa sa inyo, gawin nyo na lang ho. Sagot naman dito ni Rex. Nang marinig ito ng mga trabahador, wala na itong nagawa kundi ang manatiling tahimik. Maya-maya pa, agad naman din siyang sumunod sa mga ito upang umpisahan ang kanyang pagbabantay. Wala na din kasi noong tao sa loob ng kanilang bahay, gawa ng umalis na ang kanyang mga magulang para maghanap buhay. Habang nasa kasagsagan ng pagmamasid si Rex sa mga mananabas, naging maayos naman ang lahat. Napakabilis ng trabaho ng mga ito, gawa ng naroon siyang nagbabantay.
Pagsilay niya noong napakalinis na ng buong paligid, bahagya naman niyang pinagpahinga ang mga trabahador para naman kahit papaano meron itong lakas sa pag-alis ng kandado na nasa balon. Habang nakaupo yun malapit sa kanya, doon naman nagkwento ang pinakamatandang mananabas ukol sa rason kung bakit nananatiling nakasara ang balon na yon. Ayon sa lalaki, kaya lang naman ito sinarhan ng kanyang lolo gawa ng merong nakakulong sa balon na yon na isang aswang. Magmula noong natapos ang pangalawang digmaan, nagpakulong sa balon ng kanyang lolo ang nilalang bilang pangako na hindi na ito kailanman papatay ng mga ordinaryong tao. Mananatili ito sa lugar na yon hanggang sa sumapit ang kanyang sariling kamatayan. Dagdag pa nito na hanggat may lupa sa ilalim ng balon, kailan may hindi yun mamamatay. Ipinalabas lamang na tuyot na ito nang sa gayoy hindi yun pagkainteresa ng mga tao. Mariing ipinagtapat din sa kanya noon ng matanda na kapag binuksan nila ang balon, isang kapangi-pangilabot na kaganapan ang kanilang masasaksihan. Nang marinig ni Rex ang naging kwento, tila ba hindi siya gaanong makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Ilang ulit man niya noong iwaksi yun sa kanyang isipan, hindi niya yun magawa-gawa na parabang kumapit na lamang yon ng husto. Pero dahil sa kagustuhang pabuksan ng kanyang ama ang balon, wala siyang nagawa kundi ipagsawalang bahala ang anumang istorya na kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas. Wala namang nagawa ang matanda kundi sundin ang utos ng ama ni Rex. Wala naman silang pagpipilian noon, gawa ng sumang-ayon silang gawin ang trabahong yon. Sa paglapit nila sa balon, tumambad sa kanila ang mga nagsisilakihang kadena na kung saan merong isang napakatibay na harang. May nakalagay ding sulat sa harang na yon na nagsasaad ng taon ng pagkakagawa nito. Ayon kay Rex, na kung hindi siya nagkakamali, 1888 ang nakalagay sa sulat doon. Masyadong matanda na yon para sa mga ordinaryong balon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, agad naman niyang iniutos sa mga mananabas na umpisahan na ang pagsira sa harang. Kahit labag sa loob ng mga itong buksa ng balon na yon, nagpatuloy pa rin sila hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na nga nilang naikalas ang mga nagsisilakihang tanikala na bumabalot papaikot dito. Pagbukas noon ng balon, bumalot sa kanilang mga pagmumuka ang isang nakakasulasok na hangin na nagmula sa kaila-ilaliman nito. Halos lahat sila noon ay hindi mapigilang mapasuka sa kadahilanang yon ang unang pagkakataon na magawa nilang makaamoy ng hindi maipaliwanag na baho na bumalot sa hangin. Ilang minuto pa ang lumipas. Hindi pa man nabubuksan ng sagad ang balon, lumabas ang napakaraming daga na siya namang mabilisang tumungo sa talahiban. Hindi naman yun gaanong pinansin nila Rex, gawa ng maaaring mga ordinaryong daga lamang ito na namumuhay sa loob ng balon. Nang masiguro na nilang wala na ang amoy sa ilalim, dahan-dahan naman nilang tinuklap ang kabuang sara ng balon. Pagsilay nila sa ilalim nito, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanilang mga mata ang 5 bungo ng tao. Madali nilang nasilayan ang bagay na yon sa kadahilanang tirik na tirik pa noon ang araw sa buong paligid. Dahil sa mga pangyayari, agad namang ipinag-utos ni Rex na muling takpan ang balon. Habang nasa kasagsagan sila ng pagkataranta, dumating ang kanyang ama galing trabaho. Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Sigaw ng ama ni Rex
pagsilay sa kanilang pilit tinatakpan ng balon. Nang marinig nila ang tinig ng kanyang ama, marahan naman nila yung tiningnan habang nananatiling walang imik. Sa paglapit nito sa kanila, agad naman itong itinuro ang isang maliit na balon, di kalayuan sa balon na kanilang binuksan, at pagsilay nila doon, napansin nila itong merong poso sa itaas na siya palang pinabubuksan ng kanyang ama. May lumabas ba? Seryosong tanong nito sa mga mananabas. Meron ho. Pero mga daga lang naman. Wala namang iba. Natatarantang sagot ng matanda. Nang marinig ito ng kanyang ama, napakamot lang naman ito sa ulo habang nag-iisip ng malalim. Hindi na niya noon ninais pang pagalitan ang mga trabahador dahil kahit anong gawin niya, hindi na niya maitutuwid ang mga nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nasaraduhan ang balon na siya namang ikinaluwag ng kanilang mga dibdib. Bagaman may nangyari ng kakaiba sa lugar, nagpatuloy pa rin ang trabaho ng mga mananabas para makuha ang kabuuan ng kanilang bayad. Sa pagtalikod ng araw, sakto namang katatapos lang ng mga ito. Pagtanggap nila ng bayad, agad naman nilang nilisan ang tahanan nila Rex nang walang kahit na ano pang salitang binibitawan. Nang sumapit na ang kanilang hapunan, doon na pag-usapan ng kanyang mga magulang ang nangyari noong umaga. Seryoso ang pag-uusap ng mga ito na siya namang hindi na pinagtangka ang salihan pa ni Rex. Anak, hindi ka ba nakinig sa utos ko sa'yo kanina? Alam mong bawal na buksan ang balong yun. Ano bang iniisip mo? Bakit pinabuksan mo to sa mga mananabas? Galit na tanong ng kanyang ama sa kanya. Hindi mo alam kung anong namamahay doon. Maswerte tayo. Kahit papaano naabot natin ang gulang na ito ng mapayapa. Wala kang kaide-ideya sa mga rason kung bakit ipinamana sa atin itong bahay. Matuto kang sumunod sa mga batas dito at matuto kang magbigay ng respeto sa mga paniniwalang nakagisnan mo. Dagdag pa nito. Nang marinig ito ni Rex, tanging pagyuko na lamang ang kanyang nagawa habang taus-pusong humihingi ng tawad. Kahit kitang-kita niya sa pagmumukha noon ng kanyang ama ang labis na galit nito, laking pasasalamat pa din niya sa kadahilanang hindi siya nito sinakta ng husto. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, maaga pa sila noong nagpahinga sa kadahilanang marami pang gagawin ng kanyang mga magulang kinabukasan. Habang nagpapahinga noon si Rex, bigla namang napamulat ang kanyang mga mata nang marinig niya ang kalansing ng kadena sa balon. Malayo ito sa kanyang silid pero rinig na rinig niya ito ng klaro. Alam niyang mga kadena yon ng balon, gawa ng sa bahay nila. Wala namang bagay doon na maaaring lumikha ng tunog ng mga nag-uumpugang bakal. Dala ng takot noon ni Rex, agad naman siyang tumayo sa kanyang kinahihigaan habang marahang tinatahak ang daan patungo sa silid ng kanyang mga magulang. Pagdating niya sa lugar, nadatnan niya ang kanyang amang nakaupo sa higaan nito habang nakikiramdam sa buong paligid. Nang masipat siya nitong naglalakad papalapit, dali-dali naman siya nitong sinalubong para yakapin. Maya-maya pa, bigla namang naalerto ang pamilya ni Rex sa loob ng kanilang tahanan nang makarinig sila ng napakalakas na pag-atungal na nanggagaling sa likod ng kanilang bahay. Sinabayan yon ng mga pag-alulong ng mga aso na nagtagal lamang ng ilang minuto. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan namang kinuha ng kanyang ama ang buntot ng page para magsilbi nilang depensa sa nilalang.
Maigi din nila yung pinakiramdaman na halos dumating na sa puntong maging ang kanilang paghinga ay nagagawa na nilang pigilan, matukoy lamang ang eksaktong kinaroroonan ng aswang na naninirahan sa balon. Maya-maya pa, bigla naman silang nakarinig ng mga pagkalampag sa bubong ng kanilang bahay at kasabay nito ang mabilisang pagtakbo ng nilalang. Segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyan na itong makalayo sa kanilang tahanan. Dahil sa mga nangyari, kahit papaano'y unti-unti nang napapanatag ang kanilang mga kaisipan. Alam ng ama ni Rex na hindi makakapasok sa loob ng kanilang bahay ang nilalang na yon, subalit nag-aalala siya sa mga taong naninirahan sa kanilang baryo. Hindi makakapasok sa bahay natin ang demonyong yon. Pero para sa mga ordinaryong bahay, paniguradong makakapasok ito. Naway patawarin tayo ng Panginoon sa ating mga nagawang kasalanan. Wika ng ama ni Rex. Dagdag pa nito na ang nilalang na nagtatago sa balon naging pangunahing sandata ng kanyang ama noong sakupin ng mga Hapon ng kapuluan. Gabunan ang nilalang na yon na sumumpa sa ikatlong langit para mabuhay ng walang hanggan sa mundong ibabaw. Isa ito sa mga naghasik ng lagim sa mga hukbo ng mga dayo na kung saan nagbigay daan para sa mga mandirigmang Pilipino na mangibabaw sa digmaan. Ayon pa sa kanyang ama, na tanging ang lolo niya lamang noon ang makakapagpasunod sa nilalang, gawa ng nanumpa ang mga ito na silang magiging magkapatid hanggang sa katapusan ng mundo. Sa pagsapit ng hating gabi, muli na naman nilang narinig ang pag-ungol ng nilalang habang dahan-dahan itong naglalakad pabalik sa balon. May kasama din itong isang taong umiiyak na para bang humihingi ng tulong. Sa pagbukas ng trangka ng balon, muli itong sumigaw sa harapan ng kanilang bahay na para bang tinatawag ang lolo ni Rex. Matapos itong gawin ng nilalang, dali-dali naman itong sinaraduhan ng kanyang tahanan hanggang sa tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Kinaumagahan, pagsilay nila sa balon, nasipat nila yung nakatrangka ng maayos na parabang wala namang nangyari. Imbis na pumasok noon sa trabaho ang kanyang mga magulang, napilitan itong tumungo sa bahay ng kanyang lolo. Yun na lamang ang naisip nitong gawin para naman kahit papaano hindi na makapangbiktima ang nilalang na naninirahan sa likod ng kanilang tahanan. Akala ni Rex, hindi aabuti ng gabi ang lakad ng kanyang mga magulang kung kaya't nagpasya siyang magpaiwan sa kanilang tahanan. Subalit sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, doon na siya dahan-dahang kinabahan dahil hindi pa nakauwi ang mga ito. Hindi naman niya noong ninais na lumayo sa kanilang bahay, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na doon ang pinakaligtas na lugar na maaari niyang pagtaguan. Upang hindi siya noon maunahan ng takot, nagpasya siyang tumungo sa likurang bahagi ng kanilang tahanan kung saan nakatirik ang balon. Hindi niya inalis ang kanyang paningin sa lugar na yon upang magawa niyang masilayan ang paglabas ng nilalang. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, doon na nga nag-umpisang mag-umpugan ang mga kadenang nakapulupot sa balon. Kahit napakadilim noon ng buong paligid, kitang-kita niya ang paggalaw ng mga ito sa kabila ng kawalan ng malakas na hangin na sumisimoy sa buong lugar. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Rex nang masipat niya ang isang napakahabang mga daliri na dahan-dahang lumalabas sa gilid ng balon. Paghawak nito sa kandado, bigla naman yung kumalas sa kadena at kasabay nito ang dahan-dahang pag-angat ng takip ng balon na gawa sa bakal.
Minuto lang noon ang dumaan nang tumambad sa kanyang harapan ang isang nanlilisik na mga mata. Butot balat ang buong katawan nito, subalit ang iilang parte ng kanyang braso ay dahan-dahan ang tinutubuan ng mga laman. Maya-maya pa, bigla naman itong tinubuan ng napakalapad na mga pakpak at kasabay nito ang mabilisan nitong paglipad pa itaas. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nananatili naman noong nagmamasid sa balon si Rex. Halos hindi na niya noon maihakbang ang kanyang mga binti sa takot na baka marinig siya ng aswang. Ilang oras pa ang lumipas, hindi pa rin nakakauwi ang kanyang mga magulang. Wala naman siya noong nagawa kundi ang manatili sa kanyang kinaroroonan para magbantay sa mga susunod na pangyayari. Pagsapit ng hating gabi, mulat na mulat pa rin ang kanyang mga mata na patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang nakarinig ng mga tumatakbo sa labas, indikasyon na pabalik na ang nilalang na yon. Pag-alulong ng aso noon, bigla naman siyang napasigaw sa kadahilanang hindi niya maiwasang magulat at matakot sa mga bagay na kanyang narinig. Dahil sa ginawa ni Rex, nagawa itong mabigyan ng pansin ng nilalang. Imbis na dumiretso ito sa balon, napadaan yon sa lugar na kanyang pinagsisilipan para magmasid. Pagharap nito sa kanya, halos lumuwa naman ang kanyang kaluluwa sa katawan dahil sa takot. Apo ka ni Nario. Sabihin mo, bata, ilang taon na ba akong nakakulong rito? Wika ng nilalang sa kanyang harapan. Nang marinig ito ni Rex, halos hindi naman ito nagawang makapagsalita dahil sa takot. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa likurang bahagi ng nilalang nang marinig niya ang tinig ng kanyang lolo na nagsasabi ng, Lubayan mo yang ating apo, Mael. Bata pa yan. Wala pa yang alam sa mundo. Dahil sa sinabi ng kanyang lolo, bigla namang nilisan ng nilalang ang lugar na kinaroroonan nito. Sa muling pagsilay doon ni Rex, tumambad sa kanyang mga mata ang dalawang taong hawak-hawak ng nilalang na yon. Kahit buhay pa ang mga ito, walang pagdadalawang isip niya yung inihulog sa balon habang patuloy na umaangil. Matapos itong gawin ng nilalang, muli itong humarap sa kanyang lolo at mga magulang na para bang meron itong bagay na nais ilahad. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman itong napangisi habang nagpapalit ng anyo. Sa pagbalik nito sa anyo ng isang ordinaryong tao, agad naman yung lumapit sa kanyang lolo at walang pagdadalawang isip na yumakap dito. Pagsilay doon ni Rex, halos hindi naman siya tuluyang makapaniwala sa mga nangyayari sa kadahilanang papaanong yumayakap ang nilalang na yun sa kanyang lolo, gayong napakabangis na aswang nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya tuluyang naunawaan na maaaring ang nilalang na yon hindi lang bastang sandata ng kanyang lolo, bagkus isa ito sa mga kapatid niyang nilamon ng kapangyarihan ng dyablo. Malabo pa yun noon kay Rex, pero sa pagtagal ng panahon, tuluyan niyang nakumpirma na kapatid nga yun ng ama ng kanyang padre de pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging pagtangulang naman ang kanyang nasilayan sa kanyang lolo habang abala ito sa pagkausap sa nilalang. Nang animoy magkasundo na ang mga ito, dahan-dahan namang sinamahan ng kanyang lolo ang aswang pabalik sa balon. Dahil sa medyo malapit na ang lugar na yon kay Rex,
kung kaya't narinig na niya ang pinag-uusapan ng mga ito. Mael, bubuksan ko itong balon para sa'yo. Pero sana, huwag kang manggambala ng mga taong dito naninirahan sa baryo. Kung kakain ka, maghanap ka ng hayop sa ibang lugar para naman kahit papaano hindi ka magbigay ng takot sa apo mo. Nakita mo na ba si Rex? Malaki na siya. Balang araw, siya na din ang mag-aalaga sa'yo. Wika ng kanyang lolo. Oo naman, pasensya ka na. Alam mo naman, ilang taon na din ako ditong nakatali. Sige na kuya, mauna na ako. Sagot naman ng nilalang dito. Matapos nitong mag-usap, agad naman yung pumasok sa balon ng walang pagdadalawang isip. Sa pagsarado ng kanyang lolo, marahan naman itong bumalik sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang. Nang mapagtanto ni Rex na papasok na ang mga ito, agad naman siyang bumalik sa kanyang silid para umaktong natutulog. Kinaumagahan, pumutok ang balita sa kanila na ang mga pinag-utusan nila noong mga mananabas ay nawawala. Hindi naman basta-bastang namaratang ang pamilya nito, lalo pat walang saksi sa mga nangyari. Kahit may ideya noon sila Rex kung bakit nawala ang mga taong yon, ninais nilang magsawalang imik upang hindi madamay sa mga pangyayari. Magmula noong nasilayan niya ang bagay na yon, naging madalas na niyang makita ang kapatid ng kanyang lolo. Kapag kabilugan ng buwan, lumalabas ito para kumain ng mga hayop. Paminsan-minsan nasisipat nila yung nakaupo sa gilid ng balon kahit tirik na tirik pa ang araw. Nang namatay ang lolo noon ni Rex, ninais ng kanyang mga magulang na lisanin na ang bahay na yon, kasama ang kapatid ng kanyang lolo na minsang naging armas ng pamilya nila laban sa hukbo ng mga Hapon. Pero kahit ilang dekada na ang lumipas, hindi pa rin maiwawaglit sa kanilang lahi na itong si Rex ay isang apo ng gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang pinakamagandang part para sa akin dito yan na naman. Nagamit na naman yung lahi ng mga aswang para panglaban natin sa gera sa mga Hapon, di ba? Parang hindi rin naman talaga kasi nakakapag-isip. Isipin ninyo, paano natin tataluning mga Pilipino yung mga Hapon, maliban syempre sa tulong ng mga Amerikano. Kung wala yung tulong ng mga Amerikano, paano tayo makakapalag? 'Di ba? Alam niyo naman yung mga sandata natin noong unang panahon. Kaya talagang hindi imposible na may mga ganitong klase ng kwento na biglang may susulpot na mga aswang, engkanto, mangkukulam, barang. Isa rin yan sa mga tumulong sa atin na siguro lang hindi na na-highlights talaga kasi syempre nga naman, sinong magsasabi na aswang yung pumatay sa ganito, sa ganyan, 'di ba? Parang ang pangit naman pakinggan. Lalo pa na nasa modern na tayong panahon na mga kwentong ganito pinagtatawanan na lang. Pero ang sarap lang ding magbasa ng ganitong klase ng kwento kasi parang, alam niyo yun, history yung nangyari, di ba? Tapos nadadama itong mga ganitong klase ng kwento natin. Yun lang, sobrang angas. Nalulungkot lang ako para dun sa mga mananabas kasi wala naman silang alam na pag-utusan lang tapos napatay pa ng lolo ni Rex. Yun lang yung medyo masakit sa akin para sa kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.